Wala talaga kumagat mga tupay. Mas muna tayo doon. May mga anglers din dito mga tupay oh. Dami rin nila mga tupay oh. Anglers. Master Prince Bobberland pala to. Si Master Bobberland pala to. Shout out. Wala pa ako nahuli, Master. Katupay dito siya. Katupay. Katupay, oh. Katupay vlog. Shout out, idol. Galing ko pa kami Muntinlupa. Oh? Bakit wala bigay pa sa place? Ha? Bigay pa sa place. Pag wala akong mahuli dito, pupunta ako doon. Tatawid ako doon sa kabila. Tatawid ka? Oo. Ha? Doon sa Buhayang Bato. Oo, dyan lang ako. Kumusta? Si Master Mike, doon talaga sa may bayad na namimingot. Oo, sa ano naman yun, Tagalag, Valenzuela. Oo, kaso bibilihin yung ano mo doon, babayaran oh. Kaya akala niya, hindi ko alam kung sabi niya. Lahat doon may bayad. Kikinuhin pa yun, babayaran mo. 80 kilo ng tilapia, 120 sa bango. Prince Bobberland. Shout out, idol. Uy, maliit. Malala. Diba? Sabi niya, hindi. May huli na, idol. Wala pa, parehas tayo. Ako din, wala pa. Mababa na kasi tubig, idol, no? Pinag-uusapan doon yung Idol Prince, mababa ng tubig. Baba. Pero mamaya yan, lalim yan. Mamayang hapon. Subukan ko doon, idol. Oo, sige, sige. Sige, mga idol. Shout out sa inyo lahat, shout out. Nakatama ito. Try tayo dito mga tupay. Idol, may nahuli na ba? Apat na kanduli. Kanduli pa rin. Doon, ganun din idol eh. Saka doon, sa nanggalingan ko, kanduli din. Try ako dito. Kung baka sakali, kanduli pa rin. Oo. Ay, mababaw lang. Babaw lang. Babaw lang mga tupay. Adjust natin yung floater natin. Ma-floater o ma-single? O dalawa yung pamingwit mo no. Mga tupay, try tayo dito. Baka sakali makahuli. Bang! Oh, mababaw nga lang oh. Uy! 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 Mayroon? Mayroon yata. Ano, tilapia na. Sa ilalim. Pumailalim. Uy! Ang laking kanduli. Ang laki idol oh. Kanduli talaga. Kandiwang kanduli. 5 na yan? Talagang makanduli ang kumakagat ngayon ha. Doon sila si Idol Prince Bobberland din, wala pang huli. Sa mga tupay, talagang kanduli ang kumakagat dito mga tupay. Pero try pa natin doon mga tupay kung may mahuhuli pa tayo doon. Ay, daming similya mga tupay oh. Anong similya yan, ma'am? Tilapia? Kami, pero gusto ko ako magre-release eh. Hindi, okay, bababa ako dyan ako eh. Paano sa tao? Ang kanya ako hawak. Saan ako hawak ng tao eh? Similya ng tilapia. Tilapia ba yan, ma'am? Similya. Pakitulong lang, please. Ano bang gagawin yan? Ayan lang oh. Bibitawan dyan? Hey guys,
Ah, okay. Para may bibingwitin kami. Oo. Sige. Yung mga to pa, tulungan ko to. Mga similya pala ng tilapia to eh. Yeah. Sige. Para may bingwitin kami dyan. Baka na bumaba, Cecil. Baka mag-guide ka pa dyan. Ayan ah. Okay, Louie. Ang dami. Ang daming similya ng tilapia. So pa, tulungan natin si ma'am. Magpitaw ng similya ng tilapia. Ayan. Kita ba nyo? Eto, bibitawan ko na to. Hindi, ako bibitaw. Ah, ikaw, sige ma'am. Oh, oh. Huwag ka magbibitaw, mama. Huwag ka magbibitaw. Oh, sige, sige. Huwag, mama, siya lang. Bigyan na lang natin. Sobra lang yung binitawan niya. Tilapia. Tilapia lahat niya. Ito ma'am. Oh. Ako lang bubuksan. Sige lang. Bubuksan niyo lang. Buhay lahat. Buhay. Ayun, lumalang ko yun sila. Yun, para may bibingwitin kami dito pag lumaki na. O yun, yun lang dito. Oo. Dami nito. Ito ma'am. Oh. Ano yan? Anong tilapia? Oh, similya ng tilapia, yan oh. Buhay, buhay na buhay. buhay lahat. Gumagay Oo. lang yung isa sa akin para pakita ko. Akin na. Ito ma'am. Dami similya. Kasi baka mag-dive ka dyan. Ay, mag-release ka, Louie, para Tilapia maliliit, kitang-kita. Oh, ito pa. Boss. Ay, kay, sige yan muna. O, DJ, you're blocking the view. Ay, Ito ma'am. 8,000 yan. Ay, ang dami nito. Release ka ng isa para sa... Oh. Buhay lahat. Tupay, daming similya ng tilapia mga tupay. Ito ma'am oh. Oo, tama. Para sa ano, utak ni Susie. Walang masama. Ay, dami. Ito ma'am. Para kay Susi. Saka utakan. Daming similya. Grabe. Ang dami isla nito, 8,000 pieces. Mm. Pag lumaki lahat yan. Mag-release natin si... Hey, Louie, halika mag-release ka. Para sa anak Alam nyo. daw nila. Para sa anak ko. Ayan o, liliit. Natutuwa sila dahil palalakihin nila eh. Oo. Ako na lang magdasal, Mili, para sa anak ko. Para sa utak ng anak ko. Ang dami, oh my God, it's so weird.